yan. Ating lahat. Okay na oh. Patay. Kapit na yun. Okay na. Kaya ba? Mas sa labas. Kaya ba? Mababa? Aga pa. Kaya ba? Angas. Para mababa. Mahal, kaya kasi hindi mo nakawag din. Bago mo pupunta, kumabidyan, hagiling ka ng star. Ganda na. Malapit. Malapit sa punta. Sarap kainin. Hindi ka kaya ng rider yan? Hindi natin mahal. Patrong, stainless. Ayan. Salamat na yung mata. Ayan na. Yung stainless mo.